Ano ba? Mama. Uy, wait. Ready? Bagay sa'yo. Alexa. You like it, Mayora? Thank you so much. Kabilang tayo. Promise! Sagot ko yan! May education system naman yan eh. Oo, nangyayari yan. Isang magandang gabi po sa bawat isa. Inaanyan ko po ang bawat isa na maging bahagi po ng lighting ceremony ng Titicum Garden sa panguna po ng ating minamahal na alcalde. Palakpakan po natin Mayora, Dr. Hani Laguna Bangan, kasama po ang ating ikalawang Lungsod, Vice Mayor, Lungsod, kasama rin po ang City Electrician. Ating City Electrician Engineer, City Engineer, Barley! Out ka ng konti! Out ka doon! Bigla ka na dito! Hindi na makamuha. Yan yung mapagila. Baje, huwag itatas yung camera. First pa rin ito, diba? Samahan niyo po kami, pagbilang po tayo ng lima, upang simulan po ang ating practice. Mga minamahal na po, ako po, bagal malilanyo, sabay-sabay po tayo in 5, 4, 3, 2, 1!
Mayor kayong dalawa lang po ni Vice. Buuin na. 1, 2, 1. Sa ating po mga department heads, sa ating mga councilors, welcome to Titicaca, Florida.
po ay aalawin po ng ating pong guest performer. Palakpakan po natin, Manila Health Department Band. Alright, good evening po sa inyo lahat. We are the Manila Health Department Band. Hello po, Mayora. So, welcome po sa lahat sa ating opening and lighting of our pocket garden ng Manila City Hall. So, napakaganda po talaga. By the way, my name is Camille and I am a nurse from Manila Health Department. Here beside me is My name is Jeng po from DRRMH office, administrative aid po. and some of our members are from the Department of Sanitation. Ayan, sila Sir Brian from Dr. Ed's office, si Sir Dennis, Sir JP, and si Sir Ron. Alright, so we hope you'll enjoy our little presentation for you. Maraming beses na kita nilayasan, iniwanan na ibang pinuntahan. Parang babae ang tira talaga malimutan. Ikaw lamang ang aking lagi binabalikan. Yapo! Para! Manila, I keep coming back to Manila. Simply no place like Manila. Manila, down we go. I walk the streets of San Francisco. I walk around in Disneyland. In a million girls in city, somewhere I've been down and don't you know. Hinahanap kita Manila. Ang ibig mo kay sarap sa kita. Mga chicks mong nagliliparan, mga babae mong nagkakanta. Chiquita in your arms, Manila, and promise me you'll never let it go. Promise me you'll never let it go. Manila, I keep coming back to Manila, Manila. Simply in a place like Manila, Manila. We not coming home. Hanap kita Manila. Ang ingay mo kay sarap sa pera. Mga chichi mong nagliliparan, mga babae mong nagkakantahan. Check kita in your arms, Manila, and promise me you'll never let it go. Promise me you'll never let it go. Manila, Manila, wish you like hell. Manila, Manila.